back to my channel, and this is Ellie's Journeys channel. Welcome back to my channel. This is Ellie's Journeys channel. Kumusta na po kayong lahat dyan? Ito na naman ako. Always. Again and again. Ayan guys. Nandito naman po tayo sa video na po ito. Sa video na po ito mga guys ay mag-a-unboxing po tayo. Samahan niyo ako mag-unboxing. Okay. So ayan guys. Here it is. Daran. So, ito po pala ay nabili ko namin or nabili ko kanina. Taran! Delse Honey. Ang laman po nito ay so, ayan. Tada! Home bag po. Ito na siya. Tada! So, ito po ay nagkakahalaga ng 3,180 pesos. Oh! 3,180 dollars. Pero nag-markdown po siya. Kaya 954 NT na lang. Ito. Delse. So, Delse yung brand niya. Ayan, let's open. So, ayan. May dalawang compartments po sa loob. Ayan, ito. Isa. Tapos ito. Ayan. So, Delse Paris. Yan, may name din siya dito, yung pang-lock sa loob. So, paste yan, page. Are. Ayan, may packet din siya. Dito din, dalawa. More packet para sa mga chip-chip-reche. So, ayan. First time ko bumili ng ganitong halagang bag. So, salamat sa mga sponsors. Thank you guys. So, ito talaga yung kulay na pinili ko. Ewan ko, gusto ko talaga yung kulay gray tsaka may gold. Pero hindi naman ako masyadong ano sa gold. Ito lang talaga gray. Naatak talaga yung mata ko this year lang talaga. So, ayan yung logo ng Delse. So, first time kong nakilala si Delse. So, for daily use ko to kasi yung mga bag ko okay lang. So, first time kong bumili na brand. So, thanks God. Hindi po not to brag, but to inspire myself naman. So, deserve ko naman po siguro kasi for my first contact pala. So, mga okay lang yung mga bags ko, yung mga damit ko, na ano yun, yung mga
okay lang, kontento naman ako. So, first time ko kasi itong bag na to or brand na to. At birthday gift ko din sa self ko. Thank you sa mga sponsors. Love this color talaga this year. Hindi ko alam bakit. Tapos yung sling bag ko din. Gray din. Bakit kaya? Yan, dito din may logo. May brand name. Iano ko to. Self-gift. So, ayun lang guys. Thank you talaga kay God first of all at sa mga friends kong mag-iipas ganun. Pero, ayun. Hindi naman siya masasayang kasi daily use ko kasi. Tapos, yung mga bags ko parang pabalik-balik yun. 3 years na yung ginagamit. Tapos, yung mga yung mga gamit ko. Everyday kasi kami kung lumalabas, ayun, na, nando-damage. Pero, tinitiis ko lang. Hindi naman ako masyad. Hindi naman ako, masyadong charot. Ayun, thank you sa mga friends ko. At kay God ulit. Of my life. For the whole thank you God. So, ayan. Thank you for watching. At salamat pala sa shoes ko. Ayun na. Nag-take a rest na yung shoes ko. Thank you sa sponsors. Thank you for birthday gift ko. Shan Iya. Thank you. Ayun, may shoes na ko pang winter. So, next year. Okay, and thank you guys. Thank you for watching. And kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe ng aking channel ay mag-subscribe na. At yung unsubscribe ay mag-subscribe ulit. So, thank you guys.